Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur, EJFS na yan! Woo! Dahil andito tayo para sa isa't isa, ang tema ng taon na ito, andito naman kami para kayo ibigyan ng kakaibang saya at sorpresa. Hi mga ka-JFS, this year Kuya Bids, Tony Lancero, ang Mamas Boy Vlogger ng Camarines Sur. Sa ngayon, ako muna makakasama nyo bilang maging Love Ambassador ng JFS Petals and Services, because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakarang araw ay dinayo natin ang ibang parte ng Bicolandia, ngayon naman nandito tayo sa pinakadulo ng parte ng norte ng Bicolandia, ang Del Gallego, Camarines Sur, para surprisahin si Tatay Alberto na magdiriwang ng kanyang kaarawan. Alam nyo ba na ang Del Gallego is the main entrance to Bicolandia, kung saan nagtatagpo ang Camarines Sur at ang Quezon Province? Kung galing kayo ng Manila at ng Norte, tiyak na dito kayo ay dadaan. Kung kayo naman ay makilakwatsa at makigala at pupunta kayo ng Del Gallego, Camarines Sur, huwag niyong kakalimutan at pumunta sa Punting Buhangin Beach Resort na pinagmamalaki ng kanilang lugar. Pero bago ang lahat, tingnan na muna natin ang package na nihanda ng kanyang mga mahal sa buhay kasama ang JFS Petals and Services. Meron tayong bilao ng pansit, bilao ng fried chicken, lumpia, we have chocolate, mixed kakanin, meron tayong special gift, meron tayong bubble balloon with message, and meron tayong customized gift, at meron tayong surprise gift na galing sa kanyang mga pamilya. For our social media accounts, please do follow us on Facebook, Instagram, YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please do follow me on Facebook, Instagram at YouTube at Tony Lancero. Kahit ano pang hinihintay nyo, ako'y excited na para sa surprisahin si Tatay dito lamang sa Del Gallego, Camarines Sur. Let's go! We just arrived in our destination with our DFS team. Medyo malayo lang po yung pinuntahan po namin. Pero as we promised, pupuntahan po namin lahat po ng mga gusto ninyong i-surprise na kayang-kaya po namin. Let's go! Nandito na po kami sa location po para po i-surprise po si Tatay Alberto. Po yung bahay po nila. Ay, hello po Tatay. Pwede po magtanong, dito po yung kay Sir Alberto Del Gallego po. Ikaw po yun, Tay? Ay, Tay, kami po yung from Beloy Daso po, nagde-deliver po kami tayo ng package po. May nagpadala po si Ma'am Bella. Si Ma'am Bella po nagpapa-deliver po ng package po. Nandun po yung package. Okay lang tayo na sama kayo, magpapapicture lang kami tayo para po makita po ni Malagyan ko ng po. Ay wow, sige po Tatay. Wow. Magpapagapo pa po si Tatay Parang prepared si Tatay. Oh, ayun po si Tatay. Oh, mag-prepare. Hindi ko alam kung alam ni Tatay na may surprise sa kanya, pero parang naka-ready. Ayun nga si Tatay. Oh. Kaya po si Tatay niya. Tapos may 2,000 ako ibibigay para sa iyo. Tatay. Gwapong-gwapo si Tatay Gwapong-gwapo po sa t-shirt Tay Ano po? Kaano po ba si Ma'am Bella? Anak ko. Ay, anak niya po yung nagpadala. Anak Okay kong po. bunso siya. Nasaan po siya ngayon? Di ba po nasa ibang bansa po siya? Nasa Amerika. Nasa US po. Nagpadala lang po ng ano. Hindi na kayo tayo. Ay, di na po.
Ready na tayo? Laman laman niya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige tayo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, tay, happy birthday, tatay. Hopefully po, tatay, ay nasurpresa po kami, tatay. Ito po ay isang munting handog sa inyo po ni Ma'am Bella. So, nasurpresa naman po kayo, tatay? Opo, very kung makikita nyo po sa mata ni tatay, very teary-eyed po siya ngayon. Surprise. Ang emotions talaga ng isang tatay is very po. Kahit po hindi po nakikita true na umiiyak, pero alam po natin na nasurpresa po talaga ngayon si tatay. At tatay, tanggapin nyo po, we are from GFS Petals and Services at tanggapin nyo, tatay, dahil birthday nyo ngayon, tanggapin nyo ang Wow. sash from GFS Petals and Services. Palakpakan naman dyan! Yay! Yes, tatay. At hindi lang, tay, meron naman kami inihanda. Tay, meron kayo dito pansit, may manok, may lumpia, may chocolate, tatay, mix kakanin. Meron po kayong surprise gift mamaya, may message, may bubble balloon with message. At meron kayo tayo customized cake, parang galing parang sa inyong mga mahal po sa buhay, tatay. Yes, tatay. At ngayon naman, tatay, magbabasa tayo ng mga message galing po sa mga mahal niyo po sa buhay. Na kahit po wala po sila ngayon, tatay, ay nakikisaya po sila sa inyong birthday po. Tay, ito po galing po kay Ma'am Rosemary at Fernan. Happy birthday pa. Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo. Napalad kami dahil kasama pa din namin kayo sa buhay na ito. Sana patuloy kayong ingatan ng Panginoon, Diyos at bigyan ng maayos na kalusugan. Kaya sana'y ingatan din ninyo ang inyong sarili. Marami nang nawala at lumisan sa mundong ito dahil sa pandemic. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos dahil iningatan niyo kayo laban dito. Sa kabila ng maraming pagsubok na ito ay andyan kayo, malakas at ligtas. Sana'y manatili pa kayong ganyan sa mahabang panahon pa. Sana'y ipagkaloob ng Panginoong Diyos ang katuparan ng inyong mga dalangin. Happy birthday pa. Mabuhay ka hanggat gusto mo at patuloy na pagpalain ng Panginoon. Mahal ka namin. Sa muli, nagmamahal Rosemary at Fernand. So, yes po, very Thank you rin sa emotional. inyo lahat. But I wish to God, my beloved God, to give me more happy birthday again in this coming year, sa mga year pang darating. Kasi talagang from now on, I am 79 years old. 79 years old. Kaya siguro babalik kayo dito sa 22, 80 years old. Yes, tatay. Yes po. We promise, tatay, na hanggang po. At we plan po na dumating po kami dito, tatay, ng 100 years old. So, Wow. talaga, tama? Kayang-kaya yan, tatay. Oo. 100, kayang-kaya. At ako pa din yung magiging host niyo, tatay. Okay, salamat. Yes, Kung naman, yun ang tatay. wish ninyo, May God be sana the pagpalain kayo ng Diyos. God. Pero Yes. since the very beginning, I asked God to give me 95 years old bago niya ako kunin. At Yes the age po. of 95 years old. Yan That po is yung- my wish also. At for long, tatay, para Kasi- makita niyo pa yung mga apo at When I apo come niyo po. back from Saudi Arabia, binago na niya ako sa Saudi. Kaya umuwi na ako dito para magpatuloy ng kanyang work sa iba't iba. Salamat naman na nalibot ko ang 32 barrios ng bayan ng Texas para bayan. Ayun, tatay. So, tatay, meron ba pong message sa inyo from Dang? Say po, hi po pa, happy birthday po. Naway bigyan po kayo ni Lord ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan. Naway gumaling na rin po kayo sa inyong karangayan. God bless, Papa, and I love you. From your Dang. Salamat ng marami. At meron din, tatay, isa pong, medyo maiksi lang po ito, tatay, isang message po sa inyo ni Ma'am Bella. My ever dearest father dear, how are you, my dear? I hope everything fine with you. At tumawa siya, Natatawa po ako sa sinulat ko para sulat ko sa pen pal. Anyway pa, alam ko po na nasa mabuti kayong kalagayan at kalusugan. Napakabuti po talaga ng ating Diyos sa ating mga buhay. He is so faithful to us and to everyone. We witness more of His glory and faithfulness when pandemic existed. Isa man po sa atin ang hindi na pinabayaan ng ating Diyos, patuloy po ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga tao at higit sa lahat ang ating pamilya. Napakabuti po talaga ng ating Panginoong Jesus
He's truly faithful. He is our provider. His love is unlimited. God really cares for me, you, and to everyone. Our greatest response is to continue loving Him and His Word deeply so that our hearts will be like the stars that shine so bright at night. It is day-to-day walk with Him. Let's include Him in everything we do to glorify His holy name. Pa, salamat po sa inyong paglilingkod sa ating Panginoon. Dalangin ko po ang inyong katapatan at kasipagan na magpatuloy sa kanyang harapan habang kayo'y nabubuhay. Pagpalain po kayo ng ating Diyos na may likha ng langit at lupa. Maligayang bati sa inyong kaarawan, aming Ama. Mahal na mahal ka naming lahat mula sa aming magkakapatid. Of course, kasama pa sila Ronnie Boy at John John. Hanggang sa inyong kaapu-apuan. At may pasunod po siyang message. Pa, alam mo po ba na mahal-mahal ka ni Ate Marie? As in, sobra po ang inyong pagmamahal sa kanya. Sabi niya sa akin noon, nang nag-request ako nang gumawa sila ng birthday message for you. Alam niyo ba, sobrang excited siya sa surprise na aming gagawin para sa'yo. At sabi po niya, okay Ning, sige, parang naiiyak ako. Tears of joy po yun ni Ate Marie. Sobrang mahal ka niya, pansin ko lang. You're blessed sobra. Pa, we organized this for you to surprise you because we truly love you so dearly. From the bottom of our hearts, lovingly, Ate Marie, Ate Dang, Dico, Ferman, and me, Bella, your bunso. Very nakakatas naman po tatay po yung message po ng kanyang anak tatay. At alam na po natin, sa konti po ng message niya tatay, ay alam po namin na mahal ka po ng inyong mga anak po at mga apo po. Mahal nila ako. Yan tatay, ngayon po tayo nanonood po sila tatay. Ngayon, kung ano po yung masasabi niya po. Ang masasabi ko lang, maraming salamat. Unang-una ay sa itaas, sa mahal na Panginoon Diyos, na patuloy niya akong binibigyan ng malusog na katawan, malakas na resistensya, at puspos ng pag-ibig ang aking puso, hindi lang sa aking mga anak, kundi sa lahat ng tao na aking kapwa. At hindi ko na kakalimutan ang kanyang pangako sa akin na kung iibigin ko ang aking kapwa at ang aking mga kaaway, pagpapalain niya ako hanggang sa ikapat na salinlahi. And I believe for the words of good Lord Jesus Christ. And I thank you to Lord Jesus Christ. Amen. So, very nakakatas naman po yung message po ni tatay at yung wish po sa inyo po is alam po namin na very blessed po kayo kasi grabe po yung paniniwala po nyo sa inyong sa taas. And siyempre tatay, bigyan din po natin ng isang mensahe ang isa niyo pong anak Okay. na magbigay din po ng message at very emotional po si kuya. Sige po, siya na po message. Para sa aking ama, no? Yes po. Mapasalamat ako sa Panginoon Diyos kasi umabot ko siya sa edad na ganito. Hindi kasi lahat pinapalad na makarating sa ganitong edad. At sana ang kahilingan ko ay madagdagan pa yon yung masasayang kaarawan na darating sa buhay niya. At mapalad din kami dahil hanggang ngayon kasama namin siya. Marami dyan na wala na ng lalo ngayon nagkaroon ng pandemya dahil sa sakit na COVID. Hindi siya, kahit siya matanda na, iningatan siya ng Panginoon. Sana patuloy na kasama namin siya, matagal pa at marami pang kaarawan na masasayang dumating sa buhay. Yes po, maraming salamat naman kuya. Kuya, isang kiss and hug naman po kita tay. Yes naman, very emotional po si tatay. Ako nag-aalaga dyan. Ay wow, very nakakaano naman po tatay na isa pong anak na lalaki po ang nag-aalaga po sa inyo. And you are so very blessed po tatay na meron po kayong isang anak na nandito po. Binigay siya ng anak ko sa akin. Salamat. On behalf po ng Maraming GFS salamat Petals sa Exhibitions, ang hangad po namin sa inyo tatay is yung long life po tatay. Be healthy po para po abutin po natin yung 100 at yung mga wish niyo po sa buhay ay maano po natin at maabutan po natin yung mga apot-apo niyo po Sana tatay. grant kayo ng Panginoon Diyos. Yes po. Kasi from the very beginning, ang hiningi ko sa kanya, up to 95 years old. Yan po, kayang-kaya tatay, kayang-kayang 95 hanggang 100 po. Amen! Amen! Kung babaguhin ng Diyos yan, lalong maraming salamat. Yes po. Sapagkat who knows, in 5 years time, bago dumating yung lumampas ng 95, going to 100, siya lang ang nakakaalam. Yes Pero po. talagang ang covenant ko sa kanya, to 95 years old din po rin sa mundo. Yes po. So, amen tayo dyan, tatay. At lahat ng mga wish niyo tayo ay wish din po namin sa inyo. Sana po matupad lahat po ng mga pinapangarap niyo po sa buhay. So, ngayon guys, nandito pa rin tayo sa bahay nila tatay sa Del Gallego, Camarines Sur. At samahan niyo kami para sorpresahin pa si tatay at
mag-blow ng candle, ng customized candle, ng cake para sa kanya. Galing sa kanyang mahal sa buhay. Kaya ano pa tinitay nyo? Ayan, live na live pa rin tayo dito sa Del Gallego, Camarines Sur. At syempre hindi makukumpleto ang birthday ng isang dakilang ama kung hindi natin siya kakantaan ng happy birthday at mag-blow ng kanyang candle. So ready na kayo? Yes! Yes, ready. So in count of 3, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sayo ka na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sa kabila, si Happy Ken. birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, tatay, once again, happy birthday po sa inyo, tatay. Okay, thank you. Yes po, tatay. Sir, tatay, close your eyes and make a wish po. Wish muna. Wish muna. Oo, Wish bago mo. mag-blow. Kay Wish Lord. muna, bago mag-blow. Ang hiningi ko sa Sarili iyo ay lang yun. 95. Sarili mo lang. Ngunit sa dami nila, ikaw na po ang bahala. Do what they wish for my life. Thank you, Lord. Yay! Happy birthday po, tatay. Sana po matupad po lahat ng mga wish niyo, tatay, at magbigyan po kayo ng mahababang buhay po, tatay, at para makapagpasaya pa kuya at makapagbalagana po ng mga salita ng Diyos. At kasi po nalaman po namin si tatay pala isang pastor. Halata naman, tatay, sa cake niyo po na Holy Bible, yung customized cake po natin. Tay, happy birthday po. Sa muli, tatay, ano po yung masasabi niyo po sa pamilya niyo po nanonood po ngayon? Sila po ay nanonood ngayon, tatay. Wala, kundi ang magpasalamat lang ako sa kanila sapagkat since the very beginning, wala akong ibang kasama at katulong sa buhay kong ito, hindi sila. Wala nga yung aking apo na yan, ewan kung nasaan. Doon sa kabila. Mamaya, tatay, at magbibigay din sila sa inyo ng mga mensahe po, tatay. Eh, once again, tatay, happy birthday po ulit. Okay, thank you. Sana po ay naging masaya po kayo sa munting sorpresa na handog sa inyo ng ni Ma'am Bella na nasa ibang bansa po at inyong mga anak at mga apo po. Okay, thank you. So once again po, tatay, happy birthday and maraming salamat sa mga nanonood at isang tatay na naman na nasurpresa natin dito lamang sa Del Gallego, Camarines Sur. Kaya sa lahat ng gusto magpa-surprise dyan, just message JFS Petals and Services on Facebook page. Sa muli, di Sir Kuya Gibbs, Tony Lancero, ang Mamas by Vlogger ng Camarines Sur. At kita-kita tayo sa muling pagsasama ng JFS. Bye-bye! Okay. Tatay, bye-bye po kayo. Bye-bye. Bye-bye!